In this video ituturo ko sa inyo ang pag-register ng SIM online. Ito ang list ng mga IDs na tinatanggap. Pwede rin mag-register ng SIM online gamit ang Globe One app. At kung wala ka pang Globe One app, pwede mo itong ma-download sa Google Play Store for free. E-tap mo lang itong register your SIM, para makapag-start na tayong mag-register ng ating mga SIM.
Kung gusto mong mag-register ng another SIM, tap mo lang ito at repeat the same process.